Hello, George! For today's video nga, ipiplex ko lang ang aming ulam. At kung hindi ka naman interesado, ay pwedeng-pwede ka nang mag-escape. Char. Ahoy, amok tumot lang nga marites ka. Kat interesado ka nga maamonti si dami, tao may kamagikaruba. Char. Filipino style talaga, no? Babantayan ka sa social media para titignan kung anong pagkain mo o ulam mo at titignan kung nasaan ka ngayon. O kaya naman kung anong OOTD mo ngayon at pagmamaritisan ka sa labas. Sure. Alam niyo naman na ang batayan ng mahirap at mayaman ay nagbabase sa ulam. Naniniwala ka ba dun, George? Natisidam ka ng kutlitsyon na baknang ka. Ngam natisidam ka baggoong na kurkurapay ka. Ay nawaw, kunakmot Lagi mas kiti agsida ti baggoong. Aglalo no adati kamatis na. Kinapudot datay inapoy mo. Pukpel-pukelam sa munto isawsaw. Ay ket, malipata manan atinagan ni nanang mo, George, no kaschay. Pero di ba ang importante naman yung kumakain ka ng 3 beses sa isang araw? Kaya nga pala kami merong na air fryer na karne. Dahil kinuha pa to sa La Union nung umuwi kami ng bakasyon. Di ba? Kasi mo ti probinsya. Amin nga makita nga rod kat iyawid mo tanag ginati magatang dito syudad. Kat kita nyo ne, dapay kamutikin marunggay me. Gutom na nga rin ang aking Madam Hira, kaya ayan, pinaghanda ko na rin siya. Oh, shala, hindi mo kaya ang ulam niya? Lechon, char. Kinagabihan naman ay iluluto ko na itong green peas na nabili ko pa nung Sunday. My God, malaylay man nun, di pa lang nasida. Para nga hindi masira, ayan, iluluto ko na. Magbuburidibod nga rin ako, kaya binalatan ko na yung kamote. Baka bang ulat kayo, ba't ang dami-dami kong iluluto? Kasi naman kung hindi ko iluluto yan, masisira na sila. At yan nga rin ang isasahog ko sa aking buridibod. Malambot na nga rin pala itong kamote. O, Jiva, ang bilis-bilis ng transition. At dahil nga malambot na, ayan, i-prepare ko ng aking mga ingredient. Bagoong lang naman yan at saka yung pampasarap, alam nyo na. Pagpasensyahan nyo na kung paiba-iba yung boses ko, alam nyo na, yung panahon ngayon, paiba-iba rin. Kaya hindi ko rin alam kung isisipunin ako o tatrangkasuhin ako. Ayan na nga't nilagay ko na yung mga sahog, nilagay ko na rin yung mga ricados, at lilinisan ko na nga rin itong malunggay na kukumpleto sa aking niluluto. Buridibod o bulang lang yung tawag nila dito. Pero minsan, kaming mga Ilocano, dinengdeng, ganun, dinengdeng tawag na namin dyan. O ayan ha, i-flex ko ng aming air fryer, kaya naman bili na rin kayo. Kasi naman kapag dito ka nagluto, safe na safe tayo sa mga mantika. Bali nga dito ko na igigisa yung karne. Malamang hindi ko naman pwedeng igisa sa air fryer, Jiva. At hindi na nga rin pala ako naglagay ng sibuyas or whatever. Kasi yung karne, sobrang namnam na. Nababad ko na kasi yan sa sibuyas, bawang at luya. Kung sa bagay, iba-ibang style nga naman tayo ng pagluluto, pero ako ganyan yung gusto ko. Dahil ang importante lang naman sa akin ay maluto yung sweet peas. At dahil nga alos patapos na rin ako, ayan, nag-plating na rin ako. O, shala, may pa-plating. Sinabayan pa ng aesthetic kong lutuan. Char. O, Jiva, ang simple-simple lang. Walang kare-karikados yung luto ko, pero nagbumukha siyang masarap. Pero literally, ang sarap talaga niya, promise. Makrunchy-crunchy pa yung aking sweet peas or green peas. So, ayan, kami ay kakain na. Kaya naman, kain na rin kayo. And yan na lang muna for our today's video. Thanks for watching!